Mga S-friend, tingnan nyo to. O, diba? Isa rin po ito sa mga pinakalumang bahay dito sa Calasiao. Yan, nadaanan lang din natin. And as you can see, hindi lang mga copy shells, kundi meron ding, ano yun, no? Decolor din yung kanyang glass. So, syempre, nandyan pa rin yung mga disenyong, ayan, yung baluster, wooden baluster. Maintained eh. Tingnan natin dito.